mga Inyans, good morning. Dito tayo ngayon sa Superbike sa kinuha natin ng motor. Magpaano tayo ngayon? Magpa first tune up ng ating City Bajaj 125. Kaya mga Inyans, please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para makapigil sa video ni-upload ko. Okay mga Inyans, just keep on watching. Ayan si Bro Richard, mekaniko dito sa Superbike. Ito yung first tune up ng ating Bajaj City 125. Bubuksan niya yung ito ang bubuksan niya, ito bro, ito. O bali ano siya, yung Cover ng chin. cover ng ang tawag diyan, bro? Timing chin. Timing chain, cover ng timing chain. Bali 9 ang gamit niya. 8. Ay 8 yan. Akala ko 9. Yung pa-tune-up. Okay. 8 pala yan. Tatlong yung 8, tatlong tornilyo. Tatlong tornilyo. Oo. Okay. Kailangan mo ng kasi ng takbo natin ito na 10,000 1067 na. Kailangan na i-tune up talaga to. Kasi kailangan to siya, bro, di ba? Kailangan na. Kailangan na kasi 10,000 na eh. 10,000 na. Ano ba talagang takbo kailangan i-tune up, bro? Mga pagka 10,000 may maririnig ka ng lagitik. Lagitik. Ito na po yung itsura ng Tapos bro, ito yung bubuksan din. Ito rin ang bubuksan sa valvula. Valvula yan. Valvula. Mahirap ang arm. Ito pala yung kadena niya, bro, no? Kadena niya sa ilalim. Ito yung kaya tawag nila Timing chain. Timing chain. Timing chain is sprocket. Timing chain is sprocket. Okay. Ocho pa rin yan, bro. 8 pa rin yan, no? Yung tools niya, 8 pa rin. Ito yung tinatawag nilang exhaust. Exhaust. Kaya tinawag na exhaust to kasi papunta dito sa may tambutso. Tambutso dito. Ayan, kaya tinawag Exhaust papunta sa tambutso. kaya hindi kayo malilito. Ito yung tiktikin lang. Medyo matigas kasi to. Kailangan tiktikin lang. Yun. Yan na yung i-tune up, bro. Yan na yun. Yan ang tune up ito. Yan. Susunod dito naman sa may intake. Ito. Bubuksan din yan. Bubuksan dito. Bali, ang bubuksan pala 3. Ito, intake to. 3 yung bubuksan ko, 3. Bali, tatlo lahat ang bubuksan. 3, 8 lahat. 8 lahat. 8 lahat. Kabila dito sa exhaust. Tapos sa likod. Ano pa sa likod, bro? Intake? Intake. Intake. Basta tinawag na intake, bro? Intake valve. Intake burn? Valve. Valve. Intake valve. Exhaust. Exhaust valve to. Ito, intake valve. Valvula. Ang tawag dyan, valvula, bro. Valvula. Yun. Dalawa palang buksan. Okay. Wala. Natin. Ano yan? Yun yung tune up niya. Yun yung tune up niya. Ano yan? Tune up. Ano yan? Yun yung tune up niya yan. Kailangan itong mark na to nakatutok dito sa center, sa taas. Matutok. Nakatutok yan. Kaya ibig sabihin, hindi na nakatutok. Mali na yan. Kailangan nakatutok yan para masasabi mo Tune up na. Naka-top top center na yung niya, yung piston sa taas. Ibig sabihin, ano pala yan? Gumalaw. Ay, gumalaw pala yan, bro. Kailangan sa in yan, ganyan, Hindi Hindi yan ang timing. Kailangan yung guhit na ito ang maraming guhit. Hindi, itong isa lang. Yan na. Yan. Kailangan pa. May guhit pa rin din to. Di ba may guhit to? May guhit din yung iba. Hindi. Sa may kabila.
pansin mo ng ano, i-adjust mo na. Lalagay na sa letter in. In na in. In. Dapat in talaga in. In talaga Roy. Titignan mo kung gumagalaw na itong ano. Gumagalaw, Gumagalaw hindi. Sa paikot. Ganun ba 'yon? Kasi kailangan umiikot yan. Sa mga nanonood dyan, pwede nyo gayahin to, pero lumagpas daw. Lumagpas. Pwede nyo gayahin to, pero kailangan expert na gagawa kasi mahirap. Pag hindi mekaniko kasi mahirap. Ito na. Ilalagay na natin sa letter T. Letter A. T. T. Yan na, kuha na yan. Ano yung letter? T. T. Ano yung Kasi T? ibig sabihin timing. Timing. Yan na. Ayayin mo na. Yan na, gumagalaw na. Pag gumagalaw na, pwede na. Pwede na tune up to. Gumagalaw na. Ito, tingnan yung ano niya. Yan o, may lagitik na. Lagitik. Yun yung kailangan i-tune up na yan. Kailangan i-tune up na. Okay. Pag lumagitik na. Yan, lalo sa kabila. Sa kabila naman. Yan o. Tingnan sa kabila. Yan o. Tumutunog siya, tumutunog. Yan. Yun. Sunog na. Ibig sabihin, kailangan i-tune up na talaga. Kailangan tune up na to. Kasi mga yun yan, sa takbo natin, 10,000, malapit na mag-11,000, kaya lumalagitik na. Kailangan ito na i-tune up na. Ano ba mangyari, bro Richard, pag hindi yung i-tune up dyan, ang motor mo? May mga lagitik na rin eh. Nga, pag hindi mo, ayan. So, gagamit tayo ng pillar bit. Paano, pag hindi niya i-tune up, bro Richard, pag hindi na i-tune up ng ilang taon, magsira, makina masira? Hindi naman siya masisira, babagal yung takbo. Babagal. Babagal. Hindi ka masyado maka-overtake. Hindi maka-overtake dahil sa lumalagitik na. Ito yung palang gamit ng pag-tune up, yan palang gamit. Yan ang gamit. Ang gamit ko dito sa may intake, pag nag-tune up, 8mm. 8mm. 0.08mm. 0.08 mm. Yan pala yan. Doon naman sa exhaust, ang gamit ko ay tin. Kaya lang barado na, di na makita. Di na masyado makita yung number. Pero ito, 0.10 mm. 0.10 mm. Okay. Yung muna dito muna tayo. Salamat Bro Richard sa impormasyon na ganyan para mayroon silang. Ito, kita-kita, wala na sa clearance niya. Kailangan to, kumakapit siya dito. Kumakapit. Pinasok. Wala na. Hindi nakakapit. Doon na kinakapit. Ibig sabihin, na yung maingay na. Kailangan talaga? Kailangan kinakapit. Ibig sabihin, may higpitan yan. Kailangan, tingnan natin sa kabila. Sa may exhaust naman tayo kung tama pa yung clearance niya. Saan ba titignan yan, Jong? Ito, pag pinasok mo dito, ito. Yan, pinasok. Tingnan mo. Papasok na siya. Ayan. Pero, wala na sa clearance. Kailangan mahigpit. Kailangan pag pinasok mo dito, pag hihilahin mo to, yung kinakapit niya. Okay. Maluwag na. Maluwag na. Maluwag na, okay. Maluwag na. Okay. So, higpitan na ngayon, Bro Richard, higpitan na ngayon. Higpitan na natin. Yun pala yung pang panukat niya. 0.8. Ayun yung panghipit mo, yung 9. Yung 9, natin. Yung 9. Yun. Yung may wagang 9. Yung panghipit. 9 din yan, 9 din yan. Ito, 9. 9 din yung Pero dito muna tayo sa exhaust para exhaust valve. Exhaust valve yan. Exhaust intake pala tayo, intake. Sorry. Intake. Intake valve. Intake to. Yan muna lang higpitan natin, intake. Kailangan muna natin i-tune up to. Intake valve. Yan ang panukat. Panukat yan. Pangkapit to para di madaling ma-tune up. Okay.
Kailangan sukat yan. Kailangan mahigpit dyan, mahigpit sa dyan. Oo, kailangan kinakapitan po. Kakapitan. Pag nag-tune up. Pero ang tune up ko ulit, 10,000 to, kahit 20,000 ang takbo, pwede ko yung tune up ulit, 20,000. O every 10,000 ang takbo. Ang tune up ko ulit. Depende sa Hatak na makina ko. takbo mo. Baka kaskasero ka. Madaling umikot yung valvula. Ganun ba yun? Oo. Di, kahit 5,000 takbo, no? Mararamdaman mo pag yung mga lagitik na to. Yan pala yung panukat niya, 0.8. Pag mahigpit na, Pwede mo na pwede nang... yung tornilyo niya sa Buti magaling si Bro Richard magsukat. Buti magaling ka magsukat ng Magsusukat din ako ng mga hindi lang to. Marami akong sinusukat. magsukat ng tune up. Yan pala yun. Di ba yung ibang pang adjust hindi plies, mayroon din silang dyan eh. Yung maliit na Di yung iba kasi meron silang maliit na tools din para hindi mahirapan. Yung sukat dyan, hindi plies. Ganito. Ganyan. Pag hinila mo, Pag hinila mo, kanya ito. Teka muna, ipasok ko muna. Hindi mo makakapasok. Ayan magigilaban. Hindi ka kayo maluwag, di ba? Hindi ka kayo maluwag, no? Maluwag. Yung ganito? Yan, maluwag na. Maluwag to. Yun, kailangan mahigpitan. Kailangan may, yan. Lagitik tingnan. Yung isa, hindi nalagitik. Yung isa, wala nalagitik doon. Bro. May kunting yan, pero yun ang pinaka talaga clearance. Hindi, ito, hindi nalagitik to. Meron pa to kasi naka-clearance na nga lang. Clearance na to. Pero ilagitik mo nga. Hindi gaano. May tulong pa rin kunti, no? May clearance talaga to. Kahit anong motor, may clearance to. Okay. Yan ang dito ulit kanina na sobrang laki na ng clearance niya. Sobrang lagitik, no? Oo. Nagwa-wiring steer ako, punta kayo dito. Nag-wiring din pala si Bro Richard. Punta kayo dito sa kanya. Wirings. Maraming alam to si Bro Richard dito sa Superbike. Tonton Lane Gayen. Marami ako mayroon. Ito sa kabila para makita natin. Makita natin mga ayan mga Yinians, Ito ang tinitira ni Bro Richard. Yung nigpitan niya na. Higpitan na. Ano yung pangalan ng YouTube na yan? YB TV. Ano? YB TV. GB? Ito na, pwede na. Ito. Kaya lumalaban siya, no? Lumalaban. Pero hindi gaanong dapat, yung nahihila nyo, hindi yung lumalaban na. Kailangan nahihila talaga. Kailangan nahihila nyo. Kailangan punasan natin para yung langis, pagka... Check mo pa to, bro, kung okay na. Okay na. Okay na yan. Okay na to. May lagitik, kuting lagitik. Meron talaga to. Kasi pagka ginawa mo walang lagitik to, sigurado pagka umikot na yan, matutusok yung piston mo. Okay. Tutukod na doon sa piston. Takip ng di ba? Takip ng yan. Takip ng yan, di ba? Exhaust. Exhaust. Pagka takip mo to, hindi ganito. Ganyan dapat. Ganyan. Dapat Dapat nakaganito. Hindi pwedeng ganito Ganito. Pwede. Bawal yan, bawal. Oo, kasi hindi magkatugma yung niyan. Para makikita mo naman. Ganun pala. Sa taas dapat yung malaki, no? Oo.
Pero pwedeng lagyan ng ilaw ko dito sa harap, no? Ha? Ito, ilaw. Pwede ko lagyan ng ilaw. Oo, dito. Okay na. O mga Indians, tapos na yung tune up natin. Ito na, maganda na yung tunog niya. First tune up ng ating CT125 Bajaj, no? Sa takbo niya na 10,967 km. Ngayon natin na pa tune up. Okay naman kasi maluwang na. Kailangan talaga yung tune up. Kaya salamat kay Bro Richard sa sa pag-tune up niya. Okay ka bro? Oh, shoutout kay Bro Richard. Okay, thank you. Okay mga Indians, salamat sa panonood and God bless you everyone, and please don't forget my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ka sa video na i-upload ko. Okay? Bye-bye!